Pinoy Bus Driver TV. Ikabugsit dito tayo sa Santa Rita, Samar. Dumating tayo ngayon alas 8:03 ng gabi. September 5 na. Ito wala tayong side mirror ng bugsit. Maluwag man. Kailangan yung higpitan kasi nga lumilipad sa hangin papuntang langit. Wala ka na makita sa side mirror. Tinanggal ko kasi maluwag po siya. Kailangan lagyan natin ng pampasikip. Yun o. Puro na mga lustrid o. Tornilyo. Kaya hindi na siya mahigpitan. So maluwag siya. Ito. Lagyan natin ng kalang. Ito. Yan. Ito sa ano niya, sa bula-bula. Ayan o, bula-bula o. Bula-bula. Lagyan natin ng guma para sumikip. So palitan natin ng tornilyo kasi maluwag na. Wala na, marustrid na. Yun ang buwan o. Walang mga bus dito mag-visit. Tayo lang dito dumating. Walang bus. Kaya lang mahaba ito eh. Mahaba itong nakita kong tinatawag kong mga tornilyo. Mahaba oh. Pero pwede na ito. Tinistin ko naman eh. Pasok naman siya oh. Pugsi na tayong. Pagtsagaan lang natin itong mahaba. Kaya hindi na pwede itong maiksi. Kaya lustrid na. Ibabaya tayo mamaya. Walang side mirror. Pugsi na tayong delicage. Hindi man ito kasya. Itong mamaiksi di kasya. Ito apat ang mga lustrid oh. Mga lustrid na. Pugsi tayo. Hindi na ako makapit. Kaya dito na tayo. Walang mekaniko na gagawa ng set. Wala yata ng mekaniko dito. Nandun siguro sa Ormoc. Sa 1978 nagkapit ng transmission si Nonoy. Wala na si Maldo. Dito ito nilagay ang guma. Ito. Para sumikip siya. Buksit na tayong lumilipad sa hangin eh.
ah. Makyo kayo ah. Ha? Kaya tayo visit. Oo. Iwan mo sa video sa Paris. Oo. Kasi na lang ganyan. Isang burger, isang kanya. Iyak. Agit? Pag-ano mo ba? Oo, ano sila niya? Ha? Ito na pangalan ng kwet. Huwag mo ipakain na po ba? Huwag ka naman burger. Sabi mo? Ano lang sa'yo? Snack na. Ayaw mo? Ayaw mo ng libre? Hindi, pwede. Burger ko. Kasi saya mag-gusip kumana. Kumana sila gusip? Ha? Ilan na lang to? Mando? O ilan na lang yan? Wala na. Ha? Ikaw? Si Maldo. Ikaw meron ka na? Butang na tayo tira ako sa prison. O ayan, sumpok kita mo si Puso. Ito pa kayo, yung burger mo. Huwag ko sa kanila. Uy! Inibanan. Uy! Ha? Ayoko. May sa wala ako eh. Pwede ito kasi na Queen. Sabi na ako, mamo. Napapa daw. Papa yun. Dito lang yung sa akin. Napapa ako. Dito lang ilagay sa akin. Ito lang isa. Bangin Ito mo lang eh. galingan. Tawa. Asawa niya. Papa nga diyan. Sabi niya asawa niya. May papa ka lang dyan. Mo. Malira. Gusto ko yung tunog na yun. Malaga to. Don't ride a boat in the two-wheeler.
I could choose to live my life. Parang, alam mo, ang mahirap sa'yo, yung gagawin mo, bubuli mo na. Di ba? Wala ka pa. Gagawin mo ang Panginoon sa paligid. Kuya? Kuya, nalagyan dito, kuya. Kuya, dito. Ang order ko, yung order sabi ko, kawawa man doon ni Queenie. Ang anuhan namin ni Aki, sabi ko, sa akin yung french fries ko, ibigay ko ng Queenie. Sa akin, fried lang. Nakakawin yung burger. Alam ako, ay, kawawa man ako yun, mga mayayat yun. Ikaw mo yung sabi kanina na. Ha? Sabi si Queenie sama. Ako. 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 Ikaw na umat. Wala pa. Okay. Aniningan na lang yung dumating sa'yo. Alam mo yung aniningan kung ano yan? Hindi. Ito lang. Hindi. Echo. Sino? Sino? Hindi ah. Alas mo din ako talaga na dito. Kaya sa iyo ko eh. Monitor to the one person is the best. Wow! Huh? Hmm? Wait, monitor mo nga din ako, Ken. Kunwari lang. Ken. Monitor mo niya ako nasaan na kami. Ano ito? Sa gabi na. Good. Dapat yung burger hindi mo inubos. Yun ang inubos. Hindi ka masasakit yung burger. Alam mo yung Pag yung burger, Panginoon naman. Wala akong kapirata. Kung meron ako, wala akong burger. isa-isa. Wala lumapit sa akin. Bini, wala malapit sa akin. Kapiro mag ako.
Uy. Paligid na lang sa mananayo. Nasira pati yung accelerator ko. Motor yun. Ay, inaayos na kanina. Wala ko lang magawa niya. Inaayos na. Yan, legit na niya. Yeah. Pupunta kami doon. Meron ba? Mamamisip ako. Ilang sa ano? 2 years na. Motor? 2 years. Ano? Ha? Det? Ano ba pa rin? Kailan yun? Uy, malapit na! Gusto natin, natapos din. Ano yun? Kaya Buti, kumpara yung tornilyo. Gusto natin. Buti, mahilig ako mag-ipon ng tornilyo. Gusto natin. Oh, kaya tayo Macdo. May sponsor Macdo, si Sir Joseph. Anak ako sulit ng pusit ang side mirror. Nakapit na, buti, mubra yung tornilyo na tinago ko. Gusto natin.